Ano, balyo kita? Balyo na kita. Root. Good morning! Kaya na, day 3. Kuana, tinanghali kami mga kuana. 10:18. Ano, ground. Kara. Good morning. Good morning. Doon kami malimit dumaan sa likod. Pariwan sa Pariwan. Nawara na ngayon ko. Hay, nakita. Map. Yan, may kape. Na, igiyan na kita makakanto. Ito makakanta. Ayan baga may kape o. Mainit. Ayun po. Yan, sandwiches. Sandwich lang. Okay, para ma... Ayan. First time namin lumakad ng kami lang. Kaming tatlo lang na magkakapatid. Kasi si Kuya Roy at si na Melody nasa Disneyland na. Kaya asa lang kami sa Google Map. Ayan, diyan kami nagna-navigate sa Google Map. Ini ano? Pag itong nagsakat kami dyan sa kaliwa.
kita, value kita. Value na kita. Naghahanap kami ng makakainan. Pauwi na kami. Ito naman kami nag-aasa. Magte-turn right kami dyan sa unahan. Uya pa lang sa baba lang talaga. May hala. Mababa na lang tapos kinapapajama ka pa. May halas na yun. Kinapapajama ka lang. Pipiling ko ng 7-Eleven. Ano na? Yan, buta. Okay, may ka-invest. Dai. Ano kinabit mong kamot? Right or left? Miso din eh. Paborito niya ni Peach. bulan Ang sarap pala. First time ko makatikim ng, Yan o. ng fruits talaga ng peach. Natitikman ko lang sa lata. Nag-order lang kami dito sa karinderya. Malapit lang sa hotel namin. First time namin dyan mag-order. Kasi gusto ng mga kapatid ko. Sa gusto ko yung mga local na pagkain talaga. Hindi yung sa restaurant. Nagsisimula na ang pag-aayos ng mga night market dito lang sa likod ng hotel. Dito na lang kami kumain kasi tamad na lahat. Habang nanonood kami ng balita dyan, nabaha na ang Pilipinas.